Hi everyone. Once again, Spotlight is with you. We're with you today. This is Jojo Silvestre. I'm with Dina Ventura. We are with a very special guest of honor. He's the presidential spokesman And the Chief Presidential Legal Counsel. And Chief Presidential Legal Counsel, Attorney Salvador Panelo. Welcome to Spotlight. This is an entirely new show. It's lifestyle and entertainment. My pleasure being here. Okay, so we're of course naturally we're going to ask you about your sense of style. Okay. That's one of the things that has caught the attention of the lifestyle press. Okay. So and you've been written about for your Being fashion forward. Yes. They describe it. Does that You know, my mother was tall, beautiful, stisa, and smart dresser. And very intelligent. what Valedictorian. is your name, sir? Soledad. San Buenaventura. O, kaya Ventura, baka kamag-anak ka pa. So that's also from Bicol, yung roots. Actually, ang mga San Buenaventura comes from Pasig. Pero apparently, nag-migrate sila. Yung dami nag-migrate. Kaya yung mama doon na pinanganak. Okay. So she was Sa a smart Naga. dresser sa Naga. Smart Where you dresser. were Akong palaging kasama yan nung maliit pa ako eh. May mga picture pa kaming palaging kasama. Kasi na-influensya ako sa kanya. Kailan kayo magkakapatid? Or 12. Wow. 8 boys, 4 girls. In fact, there was a time when I was in Roosevelt Memorial High School. Opo. Kasi I grew up in Project 4. Okay. Okay. Nag-elementary ko sa Aguinaldo, Murphy, dati ang tawag doon. Yung Roosevelt, siguro mga 3-4 kilometers away yun eh. O mga 3 kilometers. Nilalakad ko yun to save on my transportation. Opo. Para makapunta lang ako sa eskwalta, mamili ng pantalon. Nice clothes. So you were still in elementary and you were into clothes already? Yeah. Na-influensya na ako ng mama. Mahilig na ako talaga malaman. Sa inyo magkakapatid, you were the only one who really got into the Mukha fashion? akong, meron pang isa, yung pinakagwapo naming kapatid, si Nap. Napoleon, parang artista yun. Was that the time of the Beatles or ano pong panahon yun? Anong mga era in psychedelic? fashion? Ano ba What yung kind of clothes uso did you look noon? for in school? Paisley or Hindi, kung ano yung, Uso? yun ang panahon ng damit. okay. Opo. Diba? But I don't think you ever followed trends naman. Parang to you look Somehow like a I create, trendsetter. sabi nga ng iba, I create dress. Like, Yeah. ako nagdala ng ng tattered jeans. Yes. With the, Kasi madalas ako with a magbiyahe. layered t-shirt. Kasi my wife is a doctor of medicine. And she travels a lot. Opo. So, at the time, I always went with her. Opo. So, ang dami kaming napupunta mga lugar. Then, nakita ko itong, sa Germany ko yata una nakita yun eh. Yung tattered jeans. Opo. Okay ito ah. So, dinala ko yun. Okay. Ako una nagsuot nun eh. Opo. Siyempre, ibang sira-sira eh. Sabi ko, ito ang nakita ko na. Tapos ako rin yung nag-uso ng maong, naglagay ako ng Amerikana. Yes. Ako yun. Opo. Ako rin yung nag-uso ng barong Amerikana. That was during the 70s. Nagpatay ako ng Amerikanang barong. As in, barong. Barong ang tela, pero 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 it was Amerikano. barong na suit. Oh. Wow. Oh. so experimental po talaga kayo even before with clothes. Sino po meron ba kayong pinapatronize ng mga tailors Yes. or Wala, kasi neighborhood lang? Hindi, dati nagpapatay ako pero nag-graduate na ako doon. Off the rack na ako kasi yung katawan ko, sabi ng mga designer, mannequin body ka. So, pag nakakita ko na sa mannequin, sabi ko, kasya sa akin. Yun ang binibili ko. Tama naman. Where do you like to shop when you can? Usually, pag nasa abroad ako, So, do you have any preferred brands? wala or naman kung ano yung malls? makita kong Just whatever kasya sa catches aking, your eye. kasya sa aking katawan. Curious ako, napapansin po ba ni Presidente ang inyong... O hindi ba, tawag niya sa akin si sartorial. Dati sartorial elegance, tapos niloloko niya na ako. Sartorial confusion. Niloloko niya na ako. Sensitive po ba kayo sa mga Hindi. ganyan? Tawa lang ako ng tawa.
Kasi marami nagko-comment din. Of course, you don't always maraming get the kontra, good. Yeah. maraming pumupuri. Ang kaganda lang, wala pa akong nakitang designer na damit na hindi ako pinuri. Ang designer to mga magagaling na designer. Mga may name designer, tutuwa sila sa pananamit ko. Yeah, I think it's admirable that you have your own sense of style, diba? And you try to express yourself. When you dress up in all those different outfits, sir, ano yung pinapakita mo? What are you trying to show? Ako, I dress for myself. I dress for myself eh. Okay, that's a good reason. May papakita ako sa inyo. Okay. Sabi ko nga, kinakantsawan ko yung Tribune eh. Nilalabas yung ba't mo nakasimangot. Tapos sabihin niya, fashion forward, hindi naman maganda yung parang... Sabi ko, ito dapat ang nyo. Pinakita ko nga kay Willie. Tatawa siya eh. I'll show you. But he looks very... What? Stand down ako ngayon. Today, No, I wouldn't call... Are those... Or, ano, belt ba yan? It's not black or brown. It's kind of nice. Diba? Yung belt is... it's not the usual pa rin. Ano? Yes, and the shoes are also not your usual shoes. And his... Talagang ina-itemize. His accessories are not your usual. Tingnan niyo ito. Yun naman pala Uy, nice. Opo. Taka sa sombrero. Ganyan nga Pati yung dapat. sombrero. Tingnan mo yung sombrero. Iba-iba. Those are different. Do you collect Wow. hats? Yeah. Oh, okay. How many pieces na May do you have? marami na. Museum, levels. Marami na kung ano-ano. Why did you become interested in hats? Ano po how did that start? Wala mang parang high school pa ako, mahilig na ako magsusuot ng sombrero. Outside of fashion po, sir, what are your passions? I play the piano, I compose songs, I sing, I dance. Good. I tend my garden. I have a 700 square meter bonsai garden. I do it myself We should do for the last that. 20 Pwede ho bang years. dumalaw? Bakit hindi? We'd like to take photos Yeah. of that. And Yeah, sure. He handles the living spaces section. Opo. So that's wow. You know, it would be a different story if at home with Yes, with attorney Sam. Opo, yeah. Yeah, I can play the piano there. Yes. I play the piano every morning to my special child who passed away 2 years ago. Kasi nung buhay pa siya, palagi nang ginagawa ko. Every morning, pagising ko, nandun siya sa kanyang paboritong upuan. How sweet. Papiano ko, kinakantahan ko siya. Nung namatay na siya 2 years ago, kasi special child siya eh. Down syndrome. Yung mga Down syndrome kasi may buta sa mga puso niya. They really die young. But ako, kami ni Dr. Panelo, we're lucky to have him for 27 years. Kasi yung mga kaklase niya, 15 years and below na nauna na sa kanya. Kami 27. Kaya nung mamatay siya, kininimate namin siya eh. Di ba may urn? Bumili pa ako ng isang maliit na urn para meron ako sa bahay. And then yung aking grand piano, ginawa kong altar. May picture siya doon. Palagi siya may flowers every day. Nice naman. Lagay ko yung urn doon. So I still sing to him and play to him every morning you yun. still play. And pray. Pagdating, umalis. Kaya pag sinabi, di mo ba nabibis anak mo? Hindi, dahil araw-araw akong kausap. Andito pa rin siya. That's really a side of you that not many people know about. Iyak ako na. Ang nanay ko kasi disciplinary ka. Lahat ng klase ng gawa sa bahay, hindi pwede sa kanya senyorita. You were 12, ano? Yeah. 8 boys, 4 girls. And you had time to learn the piano, to do this and to do that? Kayo ba lahat No, ganun? actually, not learning eh. I just discovered I can play widow. Opo. May Kayo lang, musical ear siya of your siblings. Hindi, lahat sila mga kumakanta. All of them love to sing. Kasi my mother, maganda ang boses eh, kumakanta rin. Ang sabi niya lang sa akin nun, kasi tinatanong ko every time, when did you learn to sing? No, actually, according to my mother, when you were born, you were not crying, you were singing.
Iba ang lumalabas, ano, yung iyak mo, may tono. Kantor yata ito. Kantor yata ito. Kayo daw. Oh. Tapos ako naman, na-discover na marunong ako kumanta. Kasi kami nga, ang nanay ko kasi, lahat kami, kailangan alam ng trabaho sa bahay. So ako nung nagbubunot. Kahit na may katulong, nagbubunot ka na lang. Bunot, as in bunot. I wash the dishes, naglalaba, nagpa-plancha. She wanted you to work or it was lahat just kami. Kaya tinitrain niya kami. Opo. Kaya nga, laking pasalamat namin na na-train kami. Kaya hirap sa akin ang mga house help. Because you know. Kasi siyempre, anong klaseng linis siya? Di ba? Yun ang naging training namin sa nanay ko. Pero yung sa music, you just went into that naturally also? Actually, when I was in fourth year, kagagraduate ko lang ng fourth year high school, I met somebody from Manila. Kasi sa Naga ako, Naga City ako nag-fourth year. Doon ako, 3 years ako sa Roosevelt Memorial High School, Homicide Branch. Then nag-Naga ako. Doon ka nag-finish. So, may nakilala akong isang girl na one time nadaan ako sa kanila, nagpa-piano siya. Nililigawan niyo, sir? Naging girlfriend ko actually. Naging girlfriend. Nagtumutugtog siya ng fascination. Sabi ko, turuan mo nga ako niyan. Tinuruan ako sa kanan. Tapos, sabi niya, I'll take my showers. Sige. Sa kanan niya ako tinuruan. Tapos, sinubukan ko sa kaliwa. Sabi ko, okay to Tapos pagbaba niya, sabi ko, listen to this. Oh my God! Sabi niya, you can play. Wala, ngayon ko lang natutuhan eh. So, you have the ear, no? So, yun ang start. And then, nung nagbubunod nga ako, kumakanta nun, ang mga kumakanta nun, sila Tony Bennett, sila Sinatra, Jerry Vale, sinabayan ko. Tapos, uy, maganda boss. Oo nga, medyo husky yung voice. Maganda na boss. So, I started singing. Did you form a band? Meron. May combo. Tawag nun, combo pa eh. May combo kayo. Ginagawa, combo kami. Tapos pag Christmas, nagka-caroling kami. Kaya lang, nalulugi ako. Sabi ko, bakit? Ako lang naman na singer dito. Bakit yata? Ginawa ko, sinolo ko nga. Nag-solo na lang ako. Talaga, nagka-caroling kayo. Nag-caroling na lang ako mag-isa. Parang lugi yata ako sa hatian dito. Ako lang naman ang kumakanta. Mga chuchuwa lang naman ito. So, pero, I mean, you still perform up to yes, now, I right? think I have concerts. Oh, yeah. Naka-6 concerts na ako. With sino yung ibang kwan? Unang Mga concert ko with, personalities? sino nga ba siya, no? Sino nga yung singer ng, kung kagalit sa akin, hindi ko maalala pangalan niya. Si Vice Governor na siya ngayon ng Camarines Sur, eh. Tumakbo siya. Okay. My goodness. How can I? Hindi Google ka lang. Hindi Villafuerte. Hindi, si ano. Diba tumakbo siyang gobernador, tumakbo siyang Congress. Yeah. Yung ang kanta niya, merong Lunes, Martes, Miyerkules. Si Imelda. Wow! Yan ang una kong ka-concert sa Green Hills. Wow! And then we had the first concert in Manila Hotel with Joey Lina and that one. Mike Toledo. Yeah. And then another concert sa Manila Hotel. Kasama ko naman yung mga abogado. And then the fourth one is sa Marriott. Yung inano ni Annabel Rama. And then the fifth one sa Manila Hotel na yung kay Daisy Romualdez naman. Sa mga anak po ba ninyo may nagmana sa inyo? Marunong lahat kumanta. Ayun. How are you as a father? Stricto ba kayo? Or? Hindi. Bigay todo ako. But they turned out well, ha? Bigay todo ako sa mga Dun sa gusto nila. Sa doktor, sa lawyer. Ganun. Hindi ko sila pinapabayaan ko lang. Buhay nila yun eh. Meron din akong adopted daughters. Okay. Actually, yung sister ko kasi, second to the eldest, was dying of cancer. And we cabled the husband, who was a chief engineer of a foreign vessel, from Brazil to come home and
he came home. Opo. Dying na yung kapatid ko kasi nag-metastasize na yung cancer ng breast niya. Nasa bone na eh. So, mamamatay na talaga. So, sabi namin sa kanya, uwi ka na. So, umuwi. He died on the way. My brother-in-law died on the way. Can you imagine that? He arrived in the Philippines as a corpse. Bangkay siyang, paano mo sasabihin sa kapatid mo yun? So, 3 days namin tinago yun. Hindi namin masabi eh. Paano mo sasabihin yun sa kapatid mong mamamatay na patay na yung asawa mo? Na inaasawa mo. May 3 siyang anak na babae. 5, 7, and 9 years old. 3 Maria. Opo. So, after 3 days, sinabi namin sa kanya, may kasama kaming pare. Pero may pagka-psychic yun, alam niya na kagad. Napanaginipan niya raw. Kasi pagpasok pa lang nung pare, sabi niya, ano nangyari kay Manny? Alam niya na kagad eh. Kasi na-aksidente yung barko, nagkaroon ng sunog, sinave niya yung crew, naiiwan siya sa kitchen, na-suffocate. Yeah. Ayun. Tapos, nung ilang beses na siya on the verge of dying, every time kami tumatakbo sa bahay niya, parang hindi naman siya namamatay. So, tingnan ko yung doktor, sabi ko, kala ko mamamatay ng kapatid ko, ba't parang hirap na? Sabi, there's something that's holding her. Why don't you talk to her? So, kinausap ko. Sabi ko, sabi ko, ba't ayaw mo pa magpahinga? Parang hirap na hirap ka na. Sabi niya, paano yung mga anak ko? Ano yung cum laude dito nung nasa UE? CPA siya. Wow. Sabi ko, anong problema mo? 11 kaming kapatid mo. 12 tayo kami ng bahala. Sabi niya, going to separate them? Yung pala ang pinoproblema niya. So sabi ko, yung ba ang problema ko? Sige, ako nang bahala. Take care of them. You know, after 1 week, she passed away. So, I took care of them. Binata pa ako. Meron akong 3 anak. You probably could afford it already. At what age did you become successful? I became a lawyer 31 years old. Ganun ho. Then I worked with Unilab for 11 years. As their lawyer. 11 years. Legal counsel. Legal counsel ako. Opo. Kaya ko nakilala si Presidente. Dahil lumilipad ako sa Davao. Fiscal siya noon. Nagpapala ko ng mga kaso doon. Kaya kami naging magkaibigan. Ganun pala. Yan ang aming story. Tagal na, yung root, yung ano ninyo. Kaya yung 3 mga anak kong inampon, pamangkin ko actually. Yung isa, nasa Ireland. May 2 akong Miss Universe na mga apo doon. Maganda eh. Kasi Irish ang naging asawa, di ba? Ganda ng combination. Yung isa naman, manager dito sa isang company. Yung isa, career girl. Meron na akong apo sa kanila 3. So you had those 3 daughters even before you got married? Oh yes. In fact, maganda naman. In fact, hindi kami makapaganap because of them muna. Ay, inuna niyo siya. Siyempre, paano mo naman, 5'7" na rin, paano mo naman papalakihin yun. Tapos may anak ka pa. How did you manage that? You were still single and probably already working. You Single. were working na. Single. Abogado na ako noon. Okay. Nag-uumpisa na ako sa Unilab. Your mom helped take care of the... Hindi. Ako mismo, ako ang talagang Wow. Ako talaga ang nag-alaga sa kanila. You know, you surprise us. Yeah. Marami kayong mga... Hindi namin alam. We only see you as that, like... Matapang and usually poker face po kayo talaga. Asad ko lang yun. Yeah, because like we were just talking about all the controversial cases you've handled. Parang, what makes you so matatag against all the attacks against? I'm sure. Wala, hindi ko naman pinapansin yan. I'm just amused by all of that. Really? Well, how do you... I'm sure you hear about them or read about those things. I don't read about them. People tell me about it. Tatawa lang ako. So it's just... Kasi hindi naman ako marunong magbasa ng mga sa mga social Okay, so that's your attitude lang talaga that carries you. Ganyan talaga please all of them. Pero meron po kayong sense of service since college. Like you were an activist. Yes. Oh yes. Here. Ano po bang nasa isip niyo? Ang idol ko kasi noon, nagtatanga mga komunista Kasi I don't know if you were the Pablo Trillanes III. Yeah. Top-notcher sa baryo. Ano siya? Nagkakilala kami noon, parang tinanong, paano ka naging aktivista, Sal? Kasi, di ba, aktivista, parang kaliwa, komunista Opo. Sabi ko, kasi idol ko si Jesus Christ
Di ba siya ang unang komunista? Shock siya, ha? Ikaw lang yata ang komunistang gusto. Hindi ba? Si Christ naman talaga nag-umpisa niya. Doon yun kako ngayon. Ganun pala. Pero nagkuhan kayo, no? So, since ganun naman ang inyong paniniwala, hindi na kayo naging card bearer. You didn't go that. Activist lang ako. Pero nung ako'y aktivista, shoot to kill ako noon ng PC. Kasi nga, I organized daw sabi nila, I organized the NPA in Albay. And actually daw, aktivista lang ako kunyari sa araw, pero sa gabi daw NPA. Talagang NPA. Pero yung NPA, pati ako, shoot to kill din ako noon dahil sa galing ko daw na bakit daw, kasi I single-handedly organized the entire Libon Albay. Naging NPA yung mga magsasaka doon dahil daw sa akin. Kaya duda naman sa akin ng mga NPA noon, paano kapasok si Panelo dyan na nag-iisa? UP tayo di ba? Magaling, alam mo, pag UP ka, magaling kang, maging aktivista But where did that awareness come from? From UP lang or even before that sa Roosevelt pa? Kasi ang tatay ko, di prinsipyong tao Nilalabanan niya City Hall on a matter of principle. In fact, siya ang una ko naging kliyente. Kasi kinonvict siya ng court ng Naga for building without a permit. Tama-tama, pagpasa ko sa bus, sabi niya, hawakan mo nga itong kaso ko. Sabi ko, bakit? Yung kinonvict ako Sabi niya, appeal mo ako sa Court of Appeals. Di in-appeal ko. Tinalo ko si Hugo Gutierrez, yung sa ating soldier doon. Nanalo ako. Yan ang unang kong kaso. Panalo agad. Panalo. Hugo Gutierrez pa. What a great start already. Yeah. Was your father also a lawyer or what? He was a geodetic engineer and then he took up law when he was age 55. Sabi ko, ba't ka kumuha ng law? Hindi ka naman kumuha ng bar. Hindi, kasi marami akong kausap na abogado, mas buting alam ko yung batas, baka binubola pa ako nitong kausap ko Kaya ngayon, lalong naging, siyempre, dahil alam niya na batas, lalong kalaban niya City Hall. Yeah. So, sa magkakapatid sa inyo, you're the only one who... A lawyer? Yeah, who went into law. The others... The others, merong... Yung isa, chemistry sa UP. Yung isa, yung namatay nga, CPA. Yung eldest namin is civil engineer sa Mapua. Isa, engineer din. Yung isa, artist sa UST. Fine Arts. Iba-iba, ang dami. Marami. Tapos si Blandina, yung PhD. Marami. Are they all pro-Sal or meron namang who criticize you? Like, ikaw masyado kang ganyan. Among your brothers and sisters. Siyempre, merong selos. Pero namatay na sila. May dalawa akong kapatid na... Kasi, ako ang style ko kasi sa papa. Papa ko kasi, Ilocano yun Ilocano yun. From where? From Ilocos? yun. Okay, opo. Kasi nung pumunta siya sa Naga, nakita niya, mama, magandang babae, mistisa, sinundan niya raw. Hindi niya na tinigilan. Sabi ko, tataka, paano mo naging asawa to Ilocano? Ang ganda-ganda mo, tapos Ilocano to. Sabi niya, sinundan ako niya. Sabi naman ng papa, alam mo yung mga panahon, naka-ano ako noon, naka-Amerikano na ako noon. Scholar ako Opo. Siyempre, gusto ako ng parents. Kahit siguro ayaw niya sa akin Wala na siyang magawa. Marami kayong pinagmanahan, Oo nga yung the pagiging style, maayos and... the way yeah. Pareho, valedictorian yung dalawang yun. Ganun pala. Parang siya like I'm getting a clear picture of sir. We don't... Yeah. Not many people know him. I mean, that... Like that. Yeah. So yung naman, the gardening, how did that start? Nanay ko rin. Talaga. Kasi sa Project 4 may garden yun Ako ang ako kasama niya sa palengke. Ako rin ang kasama niya, kaya magaling din ako mamalengke. That's how you could cook? Ay, yan ko. What's your specialty? Abay, kahit na Gusto mo laing. Oh, wow! Ay, syempre oo, naman, gusto of namin course. yan. Bicolana rin po. Sige, sa Bicol na Legazpi City. Taga-Libon si Kwan kanina, di ba? Si Aiza. Aiza Red, one of our writers was waiting for you kasi wanted to meet you in person. You're from where, Naga? Ako Naga, ako pinanganak. Opo. Si mama kasi,
Ang alam ko, galing siyang Malilipot, Albay. Oh, Tapos ang punta siya ng Camarines Sur. Sir, let's shift gears, ano? Paano kayo naging close kay Presidente? I'd like to know yung common Ganito yun. traits ninyo. Di ba sabi ko sa'yo, nag-Unilab ako for 11 years. Lumilipad ako doon to file cases. During the 80s 80s yun And then, meron akong kaibigan doon, Sigmaro Brad, si Joe Lopez. Pass away na, naging judge. Pinupunta ako sa kwarto niya. Tapos lumalabas kami. Yun ang background Hindi ko kilala si Presidente as prosecutor. Opo. And then, when my doctor's son was 3 years old, nasa Davao kami, kasi si doktora, diabetologist, or nag-lecture sa diabetes. I should meet her. According to her colleague, she's the leading diabetologist Oh, in the wow. Philippines. Pre-media UP and then UARM siya. Wow. Anyway, so nandun kami noon, sabi ko dun sa kaibigan ko si Bong Diaz, kilala mo ba itong mayor ninyo, si Duterte? Sabi ko, kaibigan ko. Bakit? Gusto kong makilala, magaling Nababasa ko sa diary yung mga ginagawa niya sa mga kriminal. Sabi niya, sige, pakilala kita. Dali mo nga ako sa kanya. So, nagpunta kami sa City Hall. Tapos, bit-bit ko yung doktor ko ngayon. Pagdating ko sa City Hall, abangin ako nakakita ng City Hall na ubudan dami ng tao, nakapila. Sabi ko, bakit nandiyan yan? Love na love nila si Mayor. Si Digong, sabi niya si Digong. Puro ano yan, humihingi ng tulong. Sabi ko, paano natin makakausap yun? Nakapila tayo. Abutin tayo na alas 4 dito kasi tangali Bay, punta natin yung secretary. Pero kahit nakakaya naman na mag-aantay tayo. Di ba, I'm willing to wait. At that time, kasagsagan ng Sanchez case. I was the lawyer. 80s or 90s? 92. Apo. So, palagi ako nasa dyaryo Dahil ako nga abogado So, binigay ko pa nga, Salvador Panelo. So, I was willing to wait for more than an hour. Within seconds, lumabas siya. Sabi niya sa akin, Attorney Panelo, I've been following your career. Sagot ko naman sa kanya, no, I've been following yours. So, yung pala, mutual admiration. And then, sa naging magkaibigan na kami, mabait siyang kaibigan, mabait siyang tao Pag nandun ako, para akong hari doon, mayroong sasalubong sa akin na sasakyan, may driver ako. Imbita niya akong kumain either, but mostly palaging dinner. Kaya walang nakakaalam na magkaibigan kami, dinner na lang kami nakikita Saka dun sa After Dark, kakanta kami doon. Mahilig kumantahin talaga. Ano kinakanta ni President? Kung ano. Ako nga, sa kanya, sa akin nga narinig yung ikaw na paborito niya ngayon. Kung kinanta ko yun. Okay, yeah. Oo. Tapos, after 10 years kami mga kaibigan, in one of the dinners, sabi niya, alam mo ba, Sal, na matagal na kitang kilala? Hindi nga ba? Pinunta. Hindi. Before that pa, kilala na kita. Really? Paano? Mayabang ka na, maporma ka na magdamit. Ganyan ka na, at saka napakasuplado mo na. Ganyan ka na talaga. Kailan to? Di ba, sabi niya, nagpupunta ka sa piskal, binibisita mo si Joe Lopez. Oo nga. Saan ka doon? Pare, piskal ako noon Magkasama kami sa kwarto. Tahimik siya. Magkasama kami sa kwarto. Dalawa lang naman, bawat kwarto, 2 piskal. Kami 2 lang nandun. Tapos, wala, di mo ako pinapansin. Mayabang ka nga Gusto mo sabihin, hindi malaki tabi natin. Binati mo rin naman ako. Pero hindi mo ako kinakausap. Ba't naman kita kakausapin? Ang kaibigan ko yung isa. Siyempre, pag dahil Brad di siyempre, aalis na kagad kami. Yun. Ayun pala. Yun ang story namin. Sigmaro pala kayo? Sigmaro ako. Tapos nung una niya di ba ako ang unang cabinet member, kaya marami nagulat Kayo pala ang first na name? Oo, unang cabinet member na in-appoint niya. Kaya marami nagulat kasi wala naman nakaka-alam na magkaibigan kami. Kasi hindi pa kami nakikita
nag-abogado ako sa kanya nung mga controversial niya, pati si Sarah. Tapos tinawagan niya ako noon eh. Kanya, Padre, ikaw ang unanimous choice ng pamilya ko sa mga kaibigan ko na maging spokesman ko. Ayun pala. Ay, sa loob ko naman eh. Ako naman lang nagkaladkad sa'yo dito. Alam naman akong, siyempre, I'll be losing my practice. Ang ganda-ganda ng practice ko. Pero okay na. Para sa'yo, Padre. Okay. Madaling sabi. Nung tinanong siya ng media, why Sal Panelo? Alam mo sagot niya? Quote. Exact quote. Because Sal expresses my thoughts in the manner I want it. Tama naman. You get him. That's why. In other words. Sir, how are you able to, di ba kung minsan may sasabihin si Presidente, and then you have to explain, no, ito ang ibig niya sabihin. Okay, kasi nga kilala ko siya. So, We know each other. Opo. Parehong takbo ng utang namin, kaya alam ko na. Hindi man kami nag-uusap eh. So alam nyo pag nagbibiro lang siya, or he means something else. Obvious naman kung nagbibiro eh. Mga opposition lang naman mahilig na binabago yung kanyang salita eh. Ganun pala. So, it's safe to say that you're enjoying your job with the President? I don't know whether they are enjoying my position, but I am. You are. Ordinary naman sa akin. I've been doing this naman ever since eh. Pero kasi, you, as you said, you had to give up your practice just to do this. Parang the trade-off anyway, was okay. nakasave na naman ako ng enough. Pero attorney, yung mga kaso ninyo, mga controversial cases, anong basic principle ninyo? Why would you accept some cases na lumalabas kayong kontrabida sa kasi harap ng tao? Kasi unang-una, yung oath mo, dapat di ka namimili ng... Para palang doktor. Dapat kung sino yung pumunta sa'yo. Right. Regardless of your opinion on a case, dapat hawakan mo. You know why? Kasi under the law, merong, like in crimes, merong tinatawag na justifying circumstances. Merong exempting circumstances. Kahit na ginawa niya yon, wala siyang criminal liability. So you have to introduce evidence para maabsuelto mo siya. Ang isa lang na ginawa kong patakaran sa mga kliyente, tell me the story, yung true facts. Kasi pag hindi mo sinabi sa akin at in the middle of the case, nalaman ko nagsinungaling ka, bibitawan kita, ilalaglag talaga kita, mag-withdraw ko. Kasi gusto sabihin mo totoo para hindi ako magmumukhang gago sa loob ng hukuman. Tsaka, I will never lie before the court. Kailangan yung tama lang. Yung totoo. Tatanong ako, Yes. How is it like working with Mrs. Marcos? Alam mo, nung lumipad ako doon, after 1 week, di ako tumakas ako sa kanya. Kasi, she will be all over you if she likes you. Kikita kami ng sabihin mo alas 7, alas 8 na umaga. Hiwalay kayo ng alas 3, alas 4. Aba alas 6 pa lang tumatawag niyan. Alika na. Oh my God. Mamamatay ako rito. Wala akong tulog. Di ba siya 3 hours lang eh. Tinakasan ko siya after 1 week. Sabi ko, ma'am, balik na lang ako. Pero mabait siya. That was in Hawaii? That's in Hawaii. During the time. Nung naging abogado niya. Opo. Yung pala. Para siyang sponge. You know, sponge? Absorbing water? Grabe siya mag-absorb kasi nung nagbigay ako sa kanya ng mga law. Nung dumating yung isang bisita niya, inuulit niya yung mga sinabi ko. Kaya. Kaya naman pala bilib dito yung asawa nito. Magaling pala ito. Magaling siya. Tell us about Mrs. Panelo. Doktora Panelo. Doktora. How did you meet nga pala? Ganito yun. Di ba meron nga akong 3 ampon. At that time, 3 girlfriends ko. One for each. Hindi, 3 girlfriends. One for each island. Violence. Actually, kaya ko lang ginawa yun kasi during those times, sa mga barkada ko, palaging pag may dumarating yung barkada ko, minsan, parang state of depression. Pag tinatanong ko, ano nangyari? Naway ako ng girlfriend ko, ganyan. Puro ganyan istorya. Sa loob ko lang.
that will never happen to me. Mga state of depression. So, ginawa ko para, may girlfriend ako. Awayin mo ko, pupunta ako dun sa kabila para nakalimutan na kita. Awayin mo lang, pupunta naman ako dun sa isa. Kung mga fallback ko lang yun. Para... Playboy po kayo pala, sir. Hindi yung playboy. Defense mechanism ko yun eh. So anyway. Andun si ma'am sa tatlong yon. Nandun. Okay. Isa siya doon. Tapos nung namatay na yung kapatid ko, may tatlo na akong anak. Opo. Ang ginagawa ko nun, susunduin ko yung girlfriend. Pupuntahan muna namin yung tatlong ampon ko sa Marikina. Malayo yung Unilab eh. Tapos, ta-tricycle ka pa. Ihatid ko ba Santa Mesa? Hindi pa pwede yata. Kailangan mag-asawa na ako para may nanay na itong tatlo. Ang problema ko ngayon sino? Opo. Dahil hindi pa pwede akong mag-asawa na yung magiging asawa ko, aapin itong tatlo talagang mag-aaway kami. Kailangan yung tatanggapin itong tatlo. Sabi ko, sino kaya ang tatanggap dito? Tatlo na eh. So, sinubukan ko yung tatlo. Opo. Sinubukan ko yung isa. Yung sagot sa akin ng isa, why? Do you have to do that? Ay, sabi ko, wala na ito. Scratch. Sabi naman ng pangalawa, do you need to do that? Di ayaw. Yung isa, sabi niya, dapat lang, Sal. Yan si Dr. Panelo. Ang ganda naman ng... Yan ang story namin. Ayun pala. Pero alam niya yung other girlfriend niya, sir. Siguro may duda siya. Hindi naman siya. May duda siya. Innocent. Kasi minsan sabi niya, nakakasabay ko pa nagpadala sinusulat yung isa. Sabi niya, Sal Panelo yun. Pinadadala sa'yo eh. Okay. You know, you've achieved a lot. Ano pong mai-advise niyo sa ating mga kabataan how to reach that level of success? Wala, kailangan palaging unang-una, you have to... Kasi ang palagi kong iniisip, nung elementary pa ako, life becomes meaningful only when you make the others meaningful for them. Kung huwag lang yung sarili mo. Opo. Kailangan ibigay mo rin yung sarili mo sa iba. Opo. So parang yun ang naging palatuntunan ko. Alituntunin. Kaya alam mo ngayon, gaya ngayon sa trabaho, dami mong opisina ko, I think I received 30 to 50 letters. Wow. And you have to refer all of that. Hindi ako maalis sa opisina kasi hindi malinis ang lamesa ko eh. Kaya pag meron kaming foreign trip, tumatambak yun dahil absent ka eh. Ayoko naman ibigay lang sa mga assistant mo. Gusto ko makita lahat kung anong problema. So you really read? I read them. Twice. Kasi una, I read them and then I assign. Then pagdating ng babasahin ko din bago ko pipirmahan yun. Pag mali, draft. Diba? Wala naman threatening letters or... Wala. Wala naman. Ibig sabihin, people love you. Ang problema, maraming gumagamit sa pangalan ko to swindle other people. Yun ang issue. Kasi nga, siguro dahil nga magandang ibenta pangalan ko. Naniniwala agad yung mga niloloko nila. Kaya may napakulong na akong isa. Ginamit yung Facebook ko. Tutulungan daw, ganito, ganyan, magbigay ng pera. Nagdi-deposit naman, tatanga naman. Alam naman nila yung telepono, ba't di ako tawagan? Yeah. Kasi parang ikaw, bakit sabi ko, nagtatagalog o nag-i-English? Tagalog kita mo, hindi mo ako kilala eh. Hindi mo ako mapatagalog sa Facebook. Siyempre, yung communication ko English. Tama. Yan ang So, are you busier now than you were as a lawyer, full-time lawyer? Hindi, busy ka lang ngayon because as a spokesman, you have to respond to many queries. Yeah. Kaya kahit madaling araw, gumagawa ako ng statement. Saka telepono na ako gumagawa eh. Diretso. Yeah. Mga MPC ka na, Sek naman, alas sa umaga. Abay, ayaw ka pa ganyan, mas maaga. Gusto kasi nila yung alas 5 bago mag-deadline, di ba? Hindi mo naman, sa dami ninyo ako, dami nga nagtatanong. Diba? Saka hindi lang yun ang trabaho ko. Chief Presidential pa ako, dami pa akong binabasa. Meron pa mga events. You have to attend to all of them. Sama-sama loob pag hindi ka dumarating. Attorney, were you a student writer?
Ba't Yes. marunong kayong sumulat? Yes. Oh, ayun pala. May Ang journalist, tanong na lang ano ako. natin, The journalism award ako nung high school. Oh, sa Roosevelt, ha? Sa Okay. UNC, sa Naga. Pero sa sa Roosevelt, I think, meron din akong award kasi ako ang gumagawa ng editorial. Talagang kayo na. Kayo na. Oo. So, ano Hindi, siya? yung akin, nung ako high school, nakalagay doon, to be a doctor and a writer. Talagang. Now, I didn't become a doctor, so I married one. Opo. Sa writer naman You're still as a lawyer, you have to be a lot good writer. of it. Okay. Is there Saka I any... read a lot. I'm a voracious reader, just like the president. Ganun President, pala. voracious reader yun. Nagbabasa pala Haven't si you Presidente. notice yung English niya? Hindi yung ordinaryong English ang ginagamit niya. Tsaka may mga references siya na mga historical or whatever. Oo nga, which means, Palabas na yun. Babasa yun. pala. What kind of books do you like to read? Eh, Tomes. dati puro historical ako. Mga great men and women, tapos events, places, historical happenings. Kahit na ano, kasi nung elementary pa ako, dyaryo ako eh. Yung Manila Times noon. Talaga? Yun ang natatanda ko. Elementary pa ako, nagbabasa na ako ng dyaryo eh. Grade 1 pa lang. Ngayon, Daily Tribune na kayo. Marami kasama yun sa binabasa ko. Okay, sir. So, I think we'll grace us with your singing Oo ba? in a Aba? minute. No problem. Yes. I compose also songs. Have you recorded them? Or has anybody... Ano ba tayo? Off the record, may sasabihin ako. Pero ayoko munang. We're still on. We're still on. Sige, sir. I might, pwede na siguro sabihin. A record producer approached me to cut the record for me. Wow! When is this supposed to be? Exciting. Anytime, nakakausap ko lang siya kagabi. So, That's how many songs will be in Huh? the record? How many songs? Hindi ko pa, yung pag-uusapan pa namin. Grabe. Varied ang inyong yung repertoire. Interest, yeah. Ay, oo nga, yung songs. I mean, singing. ano ba, love songs lang or Filipino? Love songs, ballads. Filipino songs. So, Gusto ko nga i-revive yung like yung pakiusap. Pakiusap ko sa'yo, yung mga gano'n. Anak dalita. I know, yeah, you should. Ang ganda ng mga kanta nung pala eh. yes. Kailangan na yun. Yeah. Pero yung mga ginagawa ko, I compose songs for my apo, Okay. for my son, my wife. Tapos I imagine myself being a lover, so gagawa na naman. But you never stop working in your head, no? And then, kung ano-ano. But you have a At day least off? you Like, is Sunday really just for the I family? just sleep. Okay. So, you're just together Sleep at in home? the family. Opo, ayun. Mabuti naman pala. Doesn't the president call up? Ay, pag Okay lang. meron siyang gustong i-discuss sa akin. Opo. Pero bihira-bihira yan. Eh, hindi kami mag-uusap dahil alam ko na naman ang gusto niya sabihin eh. Ganun Saka, talaga siya. how can you talk to him? Like, for instance, my news briefing is 11:30, tulog pa siya noon. So, paano mo siya kakasabi? Hindi mo sabi, Mr. President, itong issue, diskarte rito. Pero, kung ano naman sinasabi ko sa mga hindi sinasabi niya sa hapon eh. Opo. So, ibig sabihin talaga nagkakatugma. Sick. That's a good thing. Or else. So, thank you very Sige, much thank you for also. sharing more about you. Thanks. So, thank you po with such a great time. Me too. Panelo. Opo. Salamat po.